Hello mga classmates, mga thesis warriors dira. Hello everyone, this is Sir Jo and bago niya to ang vlog karon kay kabantay mo. Na ato ang now kay daghan na kay ang nagsigigingon nga ngano jud ko nung ako ang tabunan ako ang now. Ano man jud magbuod kami. Kapuya sa bitaw ato magsigita og adjust dili ta pwede mo lihok pag-ayo kay para makita gyud ang ato ang naong ba. So karon swaya na to kung unsa ang reaction sa ato ang mga subscribers dira. Naratay mga 174 pa lang ni. While you're watching this 174 pa kabuk ato ang subscribers. Invite your friends to watch this kay daghan ta og contents diri labi na sa mga thesis nga ato ang mga contents nga naa diri ug uban pa nga mga travel ug uban pa nga mga storya nga naa diri sa ato ang YouTube channel. So ask them to subscribe. Ikaw pud nga nagtan-aw diri kung wala pa ka nag-subscribe, subscribe na. Pinduta na dito og kanang bell dira kay pinduta pud ang bell dira kay para makahibaw ka pirmi kung na ako'y mga bago nga mga uploads. Kung nakabantay mo mga ka-classmates dahil kay lahi ato ang sinina karon kay mohang kita na ganina kay actually pagka Friday pa to siya nga content sa itong pag-abot na to diri sa opisina and karon kay lain na ron nga adlaw so lahi na po to ang gisulob pero I will show you what happens on a regular day of a teacher in thesis and you will see my students here, some of my students, what we do in our class during our thesis class. So, watch this. My typical class day starts with the thesis class as early as 7 a.m. because I do thesis consultations with my students. I do consultations by group so that tagsa-tagsa sila nga mutuol sa ako ang lamisa for consultations. Our target for today's consultation was verification of tables to check whether their tables are on the standard format. On my thesis class, I encourage my students to use online collaborative tools such as Google Drive and Google Docs for easier collaboration. As I have thesis classes in the morning, I also have thesis classes for my evening class program. The challenge as a teacher in thesis, especially in a government university, is that there are limited tools. Gamay ra kaayo ang naay laptop, sometimes usara sa usa ka grupo, so lisod jud kaayo. In fairness to my students, sometimes they would come back after class just to check whether they have been doing the right thing on their thesis. After having done all the thesis consultations for all the groups, I always do a recap so that everyone will be oriented and will be guided on what to do next. Sa inyong nabantayan siguro na may perming nakitaan nga libro nga ako ang perming gigamit, akong giukab sa ako ang panggiingon nila mag-abli ta og Biblia. I will show you what the Biblia is. So mao ni nga ato ang Biblia nga ato ang gipakita ganina. This is what I call the Bible of Thesis. And actually this is the Bible of Thesis that we will use starting next year. Kaya nga naman this is a 2020 version of the publication manual of the American Psychological Association. Kung nakabantay mo sa inyong mga thesis nga class, kaya pirmi mo ingon ninyong maestro, APA format. Unsa man dahil ang APA format? So, mauna ni siya ang APA format, the Publication Manual of the American Psychological Association. Early release, kay nika 2020 pa ni siya actually gamiton gyud, kay nika 2020 pa ang 7th edition. And we have other editions nga naa diri. So actually, I have a copy di sa 4th edition. You would see this is the 4th edition. Nakabutan daw. 4th edition of the publication manual. Diri sa APA. APA gihapon, 4th edition. And I also have the 5th edition. Naasan na siya diri. 5th edition of the publication manual. So, ano makita dira? This is the 5th edition. And I pre-ordered actually. Gusto ko makakuha dayon ani niya ba? The 7th edition, kaya gusto ko makahibawon sa mga bagong format and we are constantly learning. So, although I have been teaching and doing research for quite a while, we are constantly learning. The more you read, the more you study, the more you know nga murag daghan pa gyud tag-anay nga mga katunan. So, ang atong buhaton karon is I will show you not the entire contents of the publication manual, pero we will skim through sa unsa ang naa sa sulod aning publication manual. So, tara! Okay, so mauni no ang ato ang publication manual, the 7th edition publication manual of the American Psychological Edition, the official guide to APA style. So kung nag-research ka,
na gina-premiere ang gingon sa inyong maestro nga APA format. Ganong APA format man yun. Psychology has been very active in the field of research, and that is why na namin ang buhat ng mga format. Gi-follow na po sa kasagaran ng mga research institutions and sa mga schools po. Even in publication, kay APA format ang kasagaran gigamit. So the context of this is only the APA format kay lagi naman sa uban nga mga formats po like Chicago, MLA, na mga lain nga formats nga ito ang pwede magamit. But for this part, this is the publication manual, the APA format, the one that we will start to use starting next year. So, sa akong ingon, atong tanawon sa ang mga naadere, this is the cover page di ay. By the way, mga ka-classmates, this is best version nga ako ang gipalit because this is the hardbound. You would see it's a hardbound na ani softbound copy ani na po katong spiral nga copy po ani. Pero I specifically bought the hardbound because I know dugay pa ni siya mailisan kay katong uban na to nga mga libro nga naa diri nga mga 5th or 4th edition dugay po to siya nailisan. So I wanted to have a book nga dugay po siya mailisan po nato. So mao nang kani yung best copy na to ang gipangita. And then sa luyo na diri ang iyang gingon nahugaw na no kay ato anang sige gamit mo na ilhanan sa mga butang nga gigamit kay na nagit siya mga hugaw. So more than 15 million copies sold na dayon kay ilaha man ning gi-pre-sell. So naa siya mga text dira, naa siya confirmation diri nga QR code just to see nga authentic ba imong napalit nga libro. And on the side you will see na siya mga color tabbings diri ang akong na-memorize diri no kay kani pagid so far kay mo ni akong gipang-abli ganina sa inyo nakita nga video kani nga part ako ang preming ginablihan ang mga table formats. There are example table formats nga naa diri. So, let's see what's inside. Diri sa atubangan naa siya mga common APA style guidelines gipakita dira kung unsa ang mga forma for heading, naa siya citation, and then naa po diri sa luyupod mga common references style nakabutang po dira unsay mga kasagaran nga mga forma sa references nga ato ang ipanggamit. And you would see even YouTube videos can be cited na diri, and that's one of the questions nga gi-answer diri na unsaon pag-cite ang usa ka social media like Facebook, Twitter, YouTube, Reddit o uban pa na anay mga formats dira. So let's go straight to the table of contents. So diri ta sa table of contents ato tananon sa nakabutang sa ang naa. So Chapter 1 is scholarly writing, nakabutang dira, page 3. So ato ta diretso sa page 3. There. Chapter 1 is scholarly writing and publishing principles. So usually when you do research kay publishing and publication gyud siya kasagaran. So mo nang naa diri mga unsaon pagsuwat na mga guides dira nakabutang. Chapter 2 is paper elements and format. So unsa may mga format nimo imo nang pangtan-awon dira nasa siya mga guides nakasuwat dira sad. Masama ni. JARS is Journal Article Reporting Science. So, mo ni kato sa publications nakabutang sa chapter 3. Unsa may mo mga dapat na hibaw-an when you want to publish. And by the way, mga ka-classmates, nakabantay dahil mo diri. Every chapter kinaasa siya yung mga kawalingon nga mga table of contents so that you would know unsa ang mga nakabutang dira sa kana nga chapter. Chapter 4 is writing style and grammar. So, nasa din yung mga grammar nga mga guidelines there, no? So when we write research, labi na when you are publishing. And this is also being encouraged for students po na ilaha pong pangsundo. Bias-free language. So, apel na rin ang mga ethics na nakabutan. So, bias-free language. Dapat inclusive ta. So, naadali nakasuwat. Age, disability, gender, participation in research, racial and ethnic identity, sexual orientation, socioeconomic status, and intersectionality. So, kung saan nga ni kasuwat nimo dili ka bias towards or against sa mga certain nga mga groups. 6. Mechanics of style. So, na siya mga style. Kung saan man nimo dira, mga parentheses, mga dash, hyphenation, sa panadara. And of course, ang ato ang priming ginagamit kanina is tables and figures. So, nadiri, daghan kaayo nga mga example tables and figures that you could use. So the beauty of this is that if imuhang gisunod ang ingani, then most likely when you publish kay madawat yun na siya. Okay? Ingana man ang sakto nga format sa table. The next chapter is works credited in the text. So mga citation. How do you cite? Nakaputang doon na yung mga kwandra. General guidelines of citation. Works requiring special approaches. In-text citation. Paraphrases and quotations. So, saan na siya? Ano siya guidelines nila. Chapter 9 is reference list. How do you write a reference list? Nakasuwat sa siya diri.
iya po nang ipang suwat diri po ng mga parts. Chapter 10, reference examples. So daghan siya og mga ipang lista diri. How do you write your references for different kinds of references? So nakabutang sad siya dira. Chapter 11, legal references. How do you write legal references? Nakabutang sad diri. Naa siya mga guidelines po diri po. Finally, we are at the last chapter. Ang last chapter is on the publication process. So nakabutang diri. If you want to publish, unsa man ang process, although naay mga lain-lain yung mga process ang every publisher, pero sa kani, you can see na siya flowchart diri, the usual process in publication nakasuwat sa siya diri. And the rest are just references. So, mao to ang mga nakaana sa sulod diri. Our plan is to study this. Of course, I have to study it first kay para maka-share ko ninyo unsang naa diri. And after studying it, kay atong i-share sa inyo chapter by chapter diri sa ato ang YouTube channel kung unsa ato ang mga highlights nga dapat kapunan diri sa chapter by chapter diri sa publication manual of the 7th edition APA format. So mao to siya ato ang i-discuss diri sa ato ang publication manual. By the way, ka-classmates, kung interested mo nga makakuha og inyong copy sa kaning publication manual, you notice I have 2 extra copies diri. Kani ako ang personal copy nga permi na akong ginagamit. And then kani siya kaning duha ako ning gihipusan because I know someone out there basin ikaw kay mo palit na ani kay you would want to have a copy now that you know nga mao din na ang sulod sa chapter sa ato ang publication manual. I have 2 copies if you want to get these copies. Ako gining gituyo nga paliton ako og 3 ka buo because I know someone would also want to get a copy. Dayon na ani siya dire. So ato sa ato ang Facebook page Nash Durano, pangitaan dito. Kaya na ako yung mga ipang sell nga copies ani. These are my personal purchased nga mga copies. Dili ta official reseller ani. Pero the QR codes here are authentic. You would see nga authentic siya. And of course, isa ko mamaligya og kanang mga fake no nga mamaligya sa dyan. So, if you want this, tell me, go to my Facebook page and nani siya dito. So, maunto no ato ang content karon. Question. Sa inyong mga chapters nga nakitaan, unsa man ang imuhang gusto nga mahibaw-an aton? Drop your comments below kung unsa nga part imong gusto mahibaw-an ato so that kana ako ang unahon og discuss sa ato ang APA Publication Manual 7th edition chapter by chapter nga discussion. O katong pinakadaghan og comments nga nakabutang sa ubos kay mao ta akong unang i-discuss. Once again, kay magpasalamat ko sa tanan nga nag-subscribe. There are 174 of you na nag-subscribe na. Kung ikaw wala pa ka nag-subscribe, subscribe na sa ubos kay para mag-grow ang ato ang channel, and if our channel grows, the more videos I can make so that I would know nga naa ay daghan nga gusto nga makatun through our YouTube channel. If you think that this video is interesting and naa kay mga gusto nga makatunan ani, click like and let me know what you think. Comment down below. Of course, napaday ko lang na question. Let me know what you think about dili na tama mask, dili na tama AR emoji, mas arang-arang ba ni? Or of course, mas arang-arang to no? Kita mo tara siya. Pero this will be easier for me because when I do travel vlogs or if mag-vlog na ko outside, I don't need to control my paggunit-gunit kay lisod kay ito siya. Dapat dili steady ka ato niya naman kay mawagtang ang naong kung mawagtang ang AR emoji kung lihok ra kaayo ka. I would really want to know about your thoughts. So please comment down below. Pang-swat inyo ang mga gustong ibaw. Ano ka itong mga questions nga ito ang ipasulti kanina. This has been Sir Jo. Kita-kita ta sunod. Thank you very much for watching. See you next time.